Puds na lang, vlog ka to, tol? Na? Na? Vlog ka ta? Tara. Nakaba ka? Game. Game. May naka naman. Wa. Mga kapuds! Let's go! Mag-time check tapa na yung mga puds na. Awa. Oras na para luguranda na ka. So ito pa yung po na mga kapuds. Ano sa pag-isig ko pa po naman yan. So vlog's life. Yeah. No one can stop us because it's vlog! Bolang! Mali mo pa kapuds na. Mama akong dragon, mama akong ego na gana, mama akong brand barko. Alibiri mo. Mama akong dragon breath. And bali naman mga kapuds na. Every time na magising tang na. Mama akong extravagantes book. So start your day with a coffee. Dalgona. Dagul na. So ngayon po na yung mga kapuds na. Medyo mumuran. So ito pa yung po na yung mga puds na. Mumuran po. Linisan kayo po sana yung kotse ngayon niya. Kaso minuran. Ngalti oh. So nga kayo ito. Makalbog na. Yan. Dadagos na yung danom. Daragos na yung danom. Yan na. Linisan kayo po sana yung kotse ngayon niya. May kapagluto na po palang almusal. Ayan. May gluto pong tinola. Alagay pong gulay. Manok yan pong sabo. Bolang! Vlog tayo ng game na. So actually na yung mga puls. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh shit. So ito pa yung punay mo yan. Nakabaging nakabakang camera. Nakabaka. Lupiin ka na akong camera boy. Eh malyari ni Soy. Oh my goodness. Because my camera just broke down. My God. It was at this moment that he knew. He fucked up. So itapin po na yung mga kapuds na. Abak na naman. Meron na naman na dong vlog. Meron na naman nga dong video na alang kapaldugan ng pagkwento kaya kayo ngayon nga dong. So isipan nyo na yung mga kapuds na. Baka luta mo nga buong yato niya. Kaya kapuds na. Na alang time machine. What if na yung mga kapuds? What if na? Nung ating time machine. Nanggawa mo. So, what if time machine does exist? Babalik ang oras ngayon din. Pag sinabing time machine, ano po rin sabihan ng time machine eh mga kapuds? Oh. Simple mo. You can travel through time. Oh. So ano yung benefits na ng time machine if ever na mag-exist yan eh? Pwede kang munta kang na ganang timeline na buri mo puntalan. Pwede mong balikan yung may labas mo, pwede kang munta kang future, o pwede may pass forward, ingal do, na bisa ka. So pag buri mo, bisa na ka magsabado. Pass forward mo magsabado na. Buri mo na nga obra or weekdays, mag-pass forward na ka naman. Ne? Pass forward mo weekdays na. Pero ako na yung mga puds na. If ever man ating kung chance, na gumamit time machine, siguro munta kang milabas. Bakit? Kasi atsuka ka rin. Babalik ang oras ngayon din. Ta kayong milabas. Bakit? Bakit kumunta kayong milabas? Anong bagay?
buri kong ayusan. Siguro itang kabalbala na pengawa kong anyang may ngalabas sa panahon. Pangadwa, siguro dito ka self-pleasure. Trying to win every lottery in the past. Ne? And then third, siguro balikan ko itang panahon. Malati ko pa. Tangala kang problema. Tangala kang stress. Tangala kang gisipan. Ne? Mga 6 to 7 years old na makanyan ne. Tang mamyalong aking dalan, pula-play ka, mamyalong ang jolen. Tutok mata, titik do walang gagalo. Mamyalong ang postcard. Paway, saligutan, mamyalong ang 1, 2, 3. Detang gana-ganang mamyalong anak. Tsaka ka magparungis, magpasugat na magpasugat. Gawan mo nga ni burim nga gana-ganang gawan. Tas kauli mo, wala kang tsinelas. Mga kwer, tas nakanginda mo. Niya, puds ne. Niya masiguro nung ating time machine ne. Tano mo kayong future ne. Babalik ang oras ngayon din. Tano mo kayong future. May pinili kong minuto. Pinili kong munta kayong future. What if ne? Siguro mana kung robot. Mana kung artificial intelligence. Nyeni atinang artificial intelligence. Pero, pa makaing literal na kalupadari tanga ka rin pelikula ne. Tapos laser swords, laser guns, and cars without wheels ne. Balamit ang kitang pelikulang Back to the Future. Nung ilben yun itang pelikulang Back to the Future. Tapos jetpack, atin ng jetpacks kasi yan eh. Pero wala pa officially na pwedeng gamitin. Tapos hoverboards. Hoverboards ne, mag-exist na rin hoverboards pero makanya lapas wala po keng kaya na ng Earth. Na mga kapos na, kanya mas siguro pumunta kayong future na. Pero na mga kapos, isipan mo nga yan. Okay mo, gawan mo nga nga gana-gana nga yan. Pero na, Babalik ang oras ngayon din. everything got a consequence. Na? Ating consequence yan mga kapos. Apektado yung present time. Iko. Pengawa ko pa si Bayit ang gana-ganang burigo ketang milabas. Balong house kitang, balong lang house ka nito. Pero, yung malapit akay, siguro type paradox. Babalik ang oras ngayon din. Kasi hindi taka contradiction. English? Ayaw na masyadong banggitan kasi kakaibala rin topic ko kayong utak. Masyado lang deep din ka na akong topic kayong mind. Contradiction is a logical or apparently contradiction in time with the idea of time travel. No rin, kayong physics, siyempre. No rin yung time travel. Kayong math? Well, it do this math but I hate math. Manakbag ka kayong metong bangin na alayang kanalakbagan. Mananakbag ka mo. Tuloy-tuloy ka mo mananakbag na. So, siguro pinita yung peka simple term na rin kay time paradox. Gets ya? Awaligi! Bolang! Ay, nakabaka. Tayo itin dyan. Hanggang away ako na itin dyan. Hanggang away ako na itin dyan. Ayaw ko sa'yo. Skip! Babalik ang oras ngayon din. Pero na yung puds na hindi ta ka-advise. You don't need a time travel or you don't need a time machine. Every time na may kamali ka tapos may sisi ka kintaloy and then isip mo at the end, sana balik mo itang oras. Kasi na yung mga puds na things happens for a reason. They just don't happen without a reason. Ne? Accept the fact na milyari itang bagay nga ito. Yung paano makaka-relate ko pag sabihan mo yan Bolang! Babalik ang oras ngayon din. Sipa min, imagine namin, this is you and this is your future. Burimeng akit yung future mo. Nanunggawan mo. Simple mo. Work hard on your present you and then you will see a good future. Be stupid, be on the present you. Haluyang besto. And you cannot see your future you. And anong buri ko sabihan kayo na mga pus na. If you work hard, commit ka rin nga na bagay na burim gawon keng kasalukuyang iko, what do you expect? Your future will be brighter than the sun. Ne mga kapuds na. Bolang! Babalik ang oras ngayon din.
Pinito? Ayoko na masyadong kaintindihan ng panyo. Ako nakaba. Along bagay, along advice. Past, present, and future. Past. You don't need to change your past. Ne? Mo na mga kailangan palitan o buy one in kaya kang milabas. Kasi, naman malyari yan. Nung ala naman, rason, ne, mga kapuds, ne? Present. Sa mas lamiing kaya kang ngayon, pangawan, mag-commit ka kay metong nga bagay. And, samasan mo na, nung pangawan mo ngayon ni pakasalese mo, gawan mo nga ni ngega ng agyo mong gawan ngayon present time mo, and the third and the last future will be settled. So ito mga kapuds, nakbaka ako na bala ang pengwento kaya kayo niya. So ito, leave a like, subscribe, comment down below kung anong burin pa niyo bigyan. At kung ngayon pa rin naintindihan yung video ay ni, sorry, ayok po mag-adjust kaya kayo. Bolang! Manigaral ko kung kamampangan. And then, sige, Pinito. See you on the next video. Simpli mo, Billy.